Welcome to my YouTube channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking version kung paano gumawa ng sardines fishball. Okay guys, simulan na natin. Ilagay ang sardine sa bowl. And then garlic and onion. Haluin ng konti. Ilagay ang flour. Ibuhos ang tubig. After nating paghalu-haluin, ilagay ang salt. And then ang pepper. After i-mix ang lahat ng ingredients, ready na siyang gawing fishball. I-ready na natin ang ating kawali, painitin. Pag mainit na, ilagay ang mantika. Depende sa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilagay na mantika. Bilog-bilugin lang natin gamit ang ating kutsara. Ayan na, luto na ang ating sardines fishball. Siyempre, hindi kumpleto ang ating fishball kung walang sauce. At gagawin natin ito ngayon din. Magpapainit ulit tayo ng kawali for the sauce. Ilagay ang 2 cups of water. Add the soy sauce. And then the sugar. And then ang ating onion, garlic, and chili. And then the cornstarch. I-mix lang natin and then pakuluan natin hanggang 3 to 5 minutes.